Okay, so like I said, sa plant and animal nutrition, medyo malayo yung difference talaga between their procurement o yung pagkuha nila dun sa nutrient and yung pag-process nila dito sa nutrients na to. Kasi first and foremost, plants are producers. They produce their own food. Yung raw material for the food, yun lang yung inaano nila, kinukuha nila. Pero of course, may mga additional na nutrients lang sila na kailangan. While for animals, they are mostly heterotroph. That's why they need to obtain energy and nutrients from other organisms. And how they process this is a lot different than plants. Okay, so let's try to describe first the general definition of a nutrient. So a nutrient refers to any substance required for the growth and development as well as maintenance of an organism. So it can vary from organism to organism kasi iba-iba tayo ng kailangan natin. That's why yung nutrient, yung kanyang definition may differ for different organisms. Okay? So mode of nutrition, there are two main types of the mode of nutrition. Autotrophs o yung producers nga natin, and then yung heterotrophs, which is yung mga nako-consume ng other organisms. So autotrophs, may mga subtypes din yan as well as yung heterotrophs. Kapag sunlight or light yung ginagamit to produce the food, we call them as photoautotrophs. Okay? Kapag naman pag chemical naman siya, so kapag sunlight ang gamit, photoautotroph. Kapag naman chemical, chemoautotroph. Okay? So chemoautotroph. So na-discuss na natin to last time. For example, itong sa sunlight, alam natin na plants yan, algae, ganyan. Yung chemical, ito na-discuss na dati sa Earthsci, yung mga extremophiles na tinatawag. So kung naalala nyo sila, ito yung mga organisms na nag-exist sa extreme conditions, like sa ilalim ng tubig natin kung saan may mga active na um, geological processes na nangyari or volcanic processes na nangyayari, 'di ba? So kung naalala niyo 'yon, yung bacteria na 'yon, nahanap siya sa tinatawag nating sulfur vents, 'di ba? So sila yung producers doon sa ilalim ng ocean na 'yon kasi may mga organisms pa rin na nagta-thrive doon sa area na 'yon kahit na sobrang init doon at walang conventional na producers doon kasi meron tayo ng mga chemoautotrophic bacteria. Okay, yung mga sulfur-reducing bacteria. Ginagamit nila yung sulfur as a source of energy to process yung pag-produce nila ng organic substances. Tas yun na yung nagpo-provide ng energy throughout the ecosystem doon sa area na 'yon. Okay, so heterotrophs, ito yung mga nangangailangan ng iba pang organism para makakuha sila ng nutrients at energy nila. So, it's either they eat or consume them or yung dinedecompose nila. So, doon pumapasok yung fungi. So, a lot of animals are heterotrophs, pero yung fungi, they are still considered heterotrophs because they depend on the dead organism o yung um, yun nga, yung dead organism para i-decompose yun para magkaroon sila ng nutrients nila and ng energy nila. Okay? So let's move to plant nutrition. So plant nutrition is a lot simpler. Yung procurement and yung pag-process niya is a lot simpler as compared to animals. Okay? So si plant, ang kailangan niya lang talaga to produce its own food, ang kailangan niya lang talaga is yung carbon dioxide at yung tubig. Kasi yung sunlight na yung magdadrive o yung magiging energy source natin para i-convert itong carbon dioxide na to into another organic substance which is yung glucose natin, 'di ba? Or sugar. So, yun yung driving force natin, si sunlight. Pero, may mga iba pang essential elements na kailangan si plant para sa normal growth niya and development niya, which is yung mga macro and micronutrients, so yung mga minerals natin. So, seawater and sea minerals and other elements, they mostly are procured from the soil or kinukuha sila from the soil, they are absorbed from the soil. While si CO2, siya ay nakukuha sa atmosphere natin. So, ano ulit process sa photosynthesis ang nagfi-fix nitong carbon dioxide? So, saang part ng photosynthesis nafi-fix to si carbon dioxide?
'Di ba kinukuha ni plant 'yan to produce the glucose? Saang part 'yon nangyayari, yung pag-fix nung carbon or carbon fixation? Ayan, very good, Ira, carbon fixation 'yon. So, saang part ng photosynthesis 'yon? Is it the light dependent or the Calvin cycle? Very good, the Calvin cycle. So the Calvin cycle, doon na kukuha si carbon dioxide from the atmosphere. Tama yung term natin doon. Doon nagkakaroon ng carbon fixation. So pumapasok si carbon dioxide sa stomata and then magdi-diffuse siya doon. Yun yung gagamitin sa Calvin cycle. So yung minerals naman in water, mamaya makikita natin kung paano siya ina-absorb ng halaman para ma-distribute sa iba't ibang parts ng plant na yon. Okay, so ayan, these are some essential elements for plant growth. Macronutrients such as carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, potassium. Itong tatlong to, ito yung usually na laman ng fertilizers. Kasi isa sila sa mga kailangan talaga. Calcium, magnesium, and sulfur. So some micronutrients, ayan, yung mga yan. Cobalt, sodium, silicon, nickel, mga metals. Okay? So, etong mga nutrients na 'to, diagnostic characteristic nila 'pag may deficiency is nakikita din dun sa leaves nung plant natin. So, either sa mga bagong tubong leaves or sa old leaves natin makikita yon. So, for example dito, tignan natin yung sa magnesium deficiency. So, sa magnesium deficiency, makikita natin siya sa old leaves na nag-yellow yung leaves natin. So, unti-unti siyang nagiging yellow, nagki-creep papapunta dun sa stem ng plant. So, unti-unti siyang magye-yellow yung leaf na yan until ma-cover yung buong leaf na yan. So, paano naging ano 'to, paano naging manifestation ng magnesium deficiency 'to? So, si magnesium ay napaka-important na atom sa pigment, sa green pigment ng plant. Ano yung green pigment ng plant? So, si magnesium, it's an important central atom for the green pigment of the plant. What is the green pigment of the plant? Very good, the chlorophyll. So, chlorophyll, the green pigment of the plant, yung structure niya is yung may porphyrin ring. And yung central atom ng ring na yon is a magnesium. So, kapag may deficiency ka ng magnesium, hindi ka makakapag-form ng structure na to ng chlorophyll. Hence, hindi ka nakakapag-produce ng green pigment. Kaya ang nagiging pigment ng leaves natin is yung mga yellow na, yung mga anthocyan. Ay, tama ba? Xanthophyll, yellow, ganyan-ganyan. Yung mga antena na pigments na lang, hindi siya yung main na pigment na ginagamit ni halaman for photosynthesis. Kaya unti-unting namamatay yung leaves. So, ang tawag dito sa pag-yellow na to ay chlorosis. Kapag nag-yellow siya, chlorosis. So, kapag nabulok na siya, naging black na yung leaves natin dahil nga namatay siya dahil hindi nakapag-photosynthesize. Ang tawag doon ay necrosis. So, may necrosis pa rin sa plants. So, ito, mag-undergo ng chlorosis yan dahil nga dun sa deficiency ng magnesium until masira yung leaf na yan. So, manifestation yon ng deficiency ng halaman. So, same with animals din. Kapag may mga deficiencies sa animal, sa katawan ni animal, nagkakaroon din yun ng manifestation dun sa animal na yun. So, for example, sa humans, kapag may deficiencies din tayo with certain vitamins or certain nutrients, nagma-manifest din yun sa katawan natin as symptoms. So, ganun din naman sa halaman. So, it's the same thing. Okay? So, ang ano lang dito, catch, is that hindi naman natin definitely masasabi na may deficiency yung halaman na yon until gawa natin yun ng further test or what. Kaya yung mga halaman sa paligid nyo or halaman ng parents nyo, wag nyong gagalawin, wag nyong bubuhusan ng kung ano-ano, lalagyan ng fertilizer kasi nakita nyo, ay sabi ni Sir JP, ano daw to, deficiency to sa ganto, ganyan. So baka masira lalo yung halaman kasi may mga ibang halaman na natural yung itsura nila, parang may sakit talaga yung leaves. So katulad nito sa zinc deficiency, may mga halaman siguro kayo na parang ganyan yung normal na itsura niya, 'di ba? Yung parang may slight discoloration sa mga leaves niya, yung veins lang yung kulay green, ganyan-ganyan. So sometimes yung aglaonema, yung mga Araceae na family ng plants, may mga iba't ibang silang colors na ganyan. Caladium, yung mga ganon. Okay, so wag basta-basta mag-aano lagay. So, paano ba natin na-absorb, hindi natin, sorry, paano ba na-absorb ng plants
yung ating mga ating mga um, minerals and water sa soil, 'di ba? So important na medium ng plant kasi yung soil dahil most ng nutrients niya doon nakukuha ni plant, 'di ba? Kaya nga yung fertilizers, 'di ba? Ina-apply siya sa soil, hindi natin siya ina-apply sa leaves ni plant, hindi natin siya ina-apply sa stem ni plant, sa lupa para ma-absorb nung roots niya, 'di ba? So, meron tayong dalawang pathway na titignan, yung apoplastic route or apoplast. So, pwede na nating ano yung tanggalin yung ano niya. So, apoplastic route or apoplast and symplastic route or symplast. So dito, ang pinagkaiba lang nito is yung dinadaanan. Kaya nga route lang yung term natin eh. So yung pinagdadaanan nung soil solution natin. So pag sinabi natin soil solution, basically, ito na yung tubig kasama yung iba pang nakadissolve dun sa tubig. So ions, minerals, nutrients, other elements. So yon yung mga additional. So soil solution na lang yung term natin. So sa apoplastic route or sa apoplast na pathway, si soil solution natin dadaan siya sa hydrophilic walls ng root natin, ng root cells natin. So hydrophilic, ano ulit ibig sabihin ni hydrophilic? Pag sinabi nating hydrophilic, ano ibig sabihin nun? It means very good, water loving. Hindi naman water lover, water loving. Okay, parang liver loving. So water loving siya. Water loving si hydrophilic walls. So si soil solution natin, dadaan siya dun sa hydrophilic na walls ng root cells natin. Dadaan-daan siya diyan, magta-transfer siya. Sometimes nangyayari habang dumadaan yung soil solution dun sa cell walls ni plant, nadi-diffuse yung ibang soil solution papaloob. Yan. So nakikita niyo may araw, 'di ba? So nadi-diffuse siya minsan papaloob. So pero tuloy-tuloy pa rin siya, okay? So yung iba lang nadi-diffuse papaloob. So tuloy-tuloy tayo sa apoplast, dumadaan sa cell wall, in between cells, puro cell wall lang siya, hanggang sa ma-reach niya yung isang layer ng tissues sa root na ang term natin ay endodermis. Okay, so makikita niyo orange 'yan, 'di ba? Yung tissue na 'yan. So ito yung endodermis. Sa endodermis, may isang important na characteristic si endodermis and yun is si Casparian strip, yung violet na yan. So nakikita nyo yan, no? So si Casparian strip, mapapansin nyo, naka-embed siya dun sa cell wall nung root cells na to. Okay, so naka-embed siya dyan sa cell wall ng endodermal cells natin. And ang nangyayari diyan is si Casparian strip kasi ay lipid siya or ibig sabihin waxy na material siya or fat. Ano yung characteristic ng mga lipids pagdating sa tubig? Pagdating sa tubig, ano yung characteristic ng lipids? Hydrophobic. Very good. Lumulutang siya or hydrophobic siya, hindi siya nagmi-mix sa tubig. So si Casparian strip dahil gawa siya sa lipids, waxy siya, hindi siya nami-mix sa tubig. So question guys, pag dumaan yung tubig sa cell wall nito, ano kayang mangyayari? Dadaan siya dyan sa cell wall nitong endodermal cell na may wax. Makakadaan ba siya or hindi siya makakadaan? May blockage, correct? So hindi siya makakadaan, 'di ba? So since hindi makakadaan si soil solution dito sa endodermal cells through the cell wall, ang gagawin niya lilipat siya doon sa cell membrane ni endodermis. So from cell wall to cell wall, lilipat siya sa loob ng cell na 'yon. Kasi 'di ba si Casparian strip nasa cell wall lang siya, wala siya doon sa inside ng cell na 'yon. So dadaan siya sa plasma membrane, dadaan siya sa cytoplasm nitong cell na 'to hanggang sa makalabas siya dun sa endodermal cell. Kapag nakalabas na siya sa endodermal cell, apoplast na ulit yung daan niya. So, cell wall na ulit siya hanggang sa ma-reach niya si xylem. Si xylem ay yung water conducting cells natin sa plants. Okay? So, paano naman si symplast? So, si symplast, ang daan niya hindi sa cell wall. Ang daan niya ay through the plasma membrane and sa loob nung cell natin. So sa loob siya ng root cells natin, dadaan siya diyan hanggang sa ma-reach niya yung border between the cells, okay? May border between the cells, between neighboring cells. Pero may gate 'yan. May gate 'yan na pwede silang pumasok. Ang tawag doon ay yung plasmodesmata. So sana naalala nyo, no?
So si plasmodesmata, dadaan si soil solution sa plasma membrane, dadaan siya sa loob ng cells, sa cytoplasm, hanggang sa ma-reach niya yung plasmodesmata ng neighboring cells. So pag na-reach siya na yun, papasok siya doon, nasa kabilang cell na siya. So ganun din, tutuloy-tuloy lang siya hanggang sa makapunta siya sa endodermis. Pero kung papansinin nyo, may possibility din pala na ma-diffuse yung ibang soil solution papalabas. So kung pwede sa apoplas, pwede ma-diffuse papaloob, dito sa Simplas pwede din ma-diffuse pero papalabas o papunta dun sa cell wall. So nagkakaroon ng parang exchange in between the symplastic route and apoplastic route. So ang tawag doon transmembrane. Kapag papalit-palit sila ng lugar nila, transmembrane. So, possible sir na both nangyayari yan, yung Simplas and Apoplas. Yes, both na nangyayari yan sa plant natin. And possible din na nagdi-diffuse siya between routes. So, yon, pwede mangyari yon. So, sa Simplas, magdadaan-daan lang siya through the plasmodesmata of neighboring cells hanggang sa ma-reach niya yung endodermis. And sa endodermis naman, since ang daan niya sa loob na ng cell, wala siyang problema sa Casparian strip. So, tuloy-tuloy lang siya. Tuloy-tuloy lang siya until ma-reach niya yung xylem vessels o yung water conducting cells natin. Pero dito sa xylem, kailangan kasi ang daan mo na ay apoplast. So magpapalit siya bigla ng nature. So from symplast, lilipat siya doon sa cell walls para maging apoplastic na yung route niya. So pagdating kasi sa xylem o dito sa water conducting vessels natin, kailangan apoplastic route na. Okay? So yan. So tuloy-tuloy na yan. Basta ma-reach na yung xylem vessels, tuloy-tuloy na yan paakyat ng katawan ni halaman. So magde-distribute yan sa leaves, sa stem ni halaman, sa flower niya, kung may fruit siya, magdi-distribute din yan doon. Ano yung similar na system sa humans dito sa ano na to, ruta na to or sa flow ng water sa plants? Ano yung similar system natin, body system sa humans? Yung nagfo-flow, 'di ba sa plants nagfo-flow water. Sa atin, yan, very good. Circulatory or yung cardiovascular system natin. So may similarity sila na dinidistribute nila yung nutrients mula sa soil o sa pagkuha nila, pagkain nila or pag-absorb nila, dinidistribute nila sa iba't ibang part ng katawan nila natin. So ganun din, similar sa circulatory or sa cardiovascular system natin na nagsisirculate din ng blood and nutrients or oxygen and nutrients. So, ganon siya. So, mamaya malalaman natin paano ba ginagawa ng human body ang pag-distribute ng nutrients kung sa tiyan natin nangyayari yung pag-absorb ng nutrients. Ibig sabihin ba nun, sir, may puso din tayo doon? So, mamaya malalaman natin. Okay? So, ito lang ay some absorptive structures na mga adaptation ng halaman para lang i-increase yung surface area ng pinag-aabsorban niya kasi gusto ng halaman madami siyang ma-absorb na tubig at nutrients. Kaya 'di ba yung roots kumakalat siya. So isa pa 'to sa mga structures na nakakatulong sa pagpapakalat niya o pagpapalaki ng surface area niya. So root hairs, ito ay epidermal in nature, meaning nag-a-arise siya sa epidermal cells ng roots o yung mga medyo nasa labas. Tapos kung mapapansin nyo, extension lang talaga siya ng mismong cell na yon, hindi siya separate na cell. So extension lang siya. Okay? So para lang ma-increase yung surface area. Okay, so next we have mycorrhizae. So si mycorrhizae, ano siya, it's a symbiotic relationship. Symbiotic, ibig sabihin, parehas na organism ang nagbe-benefit. So symbiotic relationship between a plant and a fungi. So si plant, nagpo-provide ng food kay fungi. Si fungi, ini-increase niya yung surface area ni plant for water absorption and mineral absorption. So, may equal exchange sila, parehas silang nagtatrabaho. Okay? So, dito makikita nyo na si fungi, nag-a-attach siya dun sa actual cells ni plant, sa actual tissues ni plant, nag-a-attach siya. Tapos, kakalat yan ng kakalat. So, until mapalawak niya yung surface area talaga ng halaman na yan. So, yung water and yung minerals na na-absorb ng fungus na to, dinedeliver niya din papunta dun sa inside tissues ni halaman. So parehas silang nagbe-benefit. Si halaman bibigyan ng pagkain si fungi para mag-grow lang ng mag-grow si fungi. Para nagbe-benefit din siya. Okay? Next is yung root nodules. Itong root nodules, similar din siya with mycorrhizae. Pero
ito kasi ay exclusive lang sa family ng plants na Fabaceae. Actually, hindi pala ako entirely sure kung exclusive siya, pero isa to sa main characteristics ng Fabaceae na family of plants. Kasi ito yung mga legume plants. Okay, legumes plant or legume plants. So, etong members ng Fabaceae na to, ng mga plants under this family, meron silang symbiotic relationship with a bacterium. So, yung common dyan is yung rhizobium. Yung rhizobium na bacteria, ang ginagawa nila, nagfi-fix sila ng nitrogen para sa halaman na to. So, nagfi-fix sila ng nitrogen para may magamit na nitrogen si plant. In return, si plant, binibigyan niya ng house o ng home or ng protection si bacteria, tapos binibigyan niya din ng pagkain. Okay? So, parang ganun yung idea. So, nandito sa mga nodules na to, dyan nakatira si bacteria, diyan sila nagpapadami, diyan sila nagfi-fix ng nitrogen para sa halaman nila or parang dito sa bossing plant nila. So ano yung mga members nito? Ito yung mga legume plants, ito yung um, acacia, yung flame tree, mga peanuts yan kasama diyan. Mga pea plants o yung mga green plants, yung mga nagpo-produce ng ganto, yan members ng Fabaceae yan. As well as yung sampalok, member din yun ng Fabaceae. So yun, parang same idea with mycorrhizae, pero dito nitrogen naman ang ang binibigay nila. Tapos 'di ba kaya important din na nagsa-cycle nga ng crops kung naalala niyo yun? Because some plants kaya nilang mag-fix na like yung members itong Fabaceae, pwede nila i-fix yung nitrogen sa soil lalo na kung nagamit na yung nitrogen dun sa soil na yon, na magkaroon na ng deficiency dun sa soil. So pwedeng gumamit ka ng plant na nagfi-fix ng nitrogen para magkaroon ka ng resupply ng nitrogen dun sa soil na yon. So i-cycle mo sila. Ganon. Or i-rotate mo sila. Okay? So yan siya mga root nodules. Ito peanut, mapapansin nyo, ito yung mga peanuts na kinakain natin pero dito sa roots niya banda, sa itaas, yan. Yan yung mga nodules, yung mga bilog-bilog na yan. Okay? So any questions about plant nutrition? Any questions about plant nutrition? No questions? None? None? Okay. So, let's move to animal nutrition. So, medyo mahaba ulit to. So, pwede mag-notes tayo para at least ma-keep up natin yung mga pinagsasabi ni sir na hindi niya nasulat, ganyan. So, pwede kayo mag-notes. Okay? So, sa animal nutrition, medyo mas complicated na siya compared sa plant. Okay? Medyo madami na tayong co-consider. So let's first consider the concept of a calorie, which is mas important siya sa usapin ng animal nutrition kasi dito na determine yung parang daily needs or daily calorie needs ng isang individual or isang organism. So ilan kailangan niya kainin na ganito para okay siya for the day, ganyan-ganyan. So sa atin, ganun din. Applicable din to sa atin. Pero sa atin, yung concept ng calorie, ginagamit din natin siya usually for diets or for um, maintaining shape, blah, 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 yung mga ganun. So, dinedetermine natin yung calories na nakakain natin as well as yung nababurn natin. Yon, isang application din yon. So, calorie is a unit of energy that indicates the amount of energy contained in food. So, ilang energy ba yung nako-contain dito sa pagkain na to? Yun yung ano ng calorie. So, this is the SI definition. It specifically refers to the amount of heat energy required to raise the temperature of 1 kilogram of water by 1 degree Celsius. So, that's the SI definition. Siguro obvious naman to that the greater number of calories, therefore, mas madaming energy na i-contain. So, depende sa pagkain nyo per gram kung ilan yung kino-contain niyang calories and ilan yung energy na mapoprovide niya. Okay, so usually we express the energy na kino-contain ni calories in joules, 'di ba? So we usually express it in joules. And this is the conversion. So let's take note of the conversion. Magkaiba kasi yung capital yung C tsaka yung small yung C. Yung capital yung C na calorie, ano din siya, kcal din siya or kilocalorie. So ito na lang gamitin natin para di tayo malito. So 1 kcal is equal to 1,000 calories. So 1 kilocalorie is equal to 1,000 calories. And then 1 calorie will be equal to 4.184 joules. So ito yung conversion factor natin. So let's try some exercises.
how many calories are 28.4 joules? So, ilang calories daw yan? So, 28.4 joules. So, para ma-cancel si joules, ilagay natin dito si 4.184. So, cancel, cancel. And then this is 1 calorie. So, the answer is, how many joules daw? Okay, 6.8 calories. Sorry, calories pala, not joules. So, 6.8 calories. Very good. So, try nyo yung pangalawa. So, second one, express 34.8 calories in joules. Express 34.8 calories in joules. So, ganun din. Same system din. So, 34.8 calories. So, para makancel si calorie, 1 cal nyo to. And then, ito ay 4.184 joules. Yan. Oh, yan. So, yan yung sagot. 145.6 joules. How about last one? If a reaction releases 68.0 kilojoules of energy, how many calories are released? Sige nga. If a reaction releases 68.0 kilojoules of energy. So, convert this one to joules para mas madali. So, 68.0 kilojoules is, so, magiging 68 yan, joules. So, how many calories is that? Time's up? Joke lang. Ilan? Guys, 68,000 ata to the... Ayan, 16,252. Very good. So, magiging 68,000 joules. So, gamitin nyo lang din tong ano na to, conversion factor na to. So, calories kasi hinihingi. So, magiging 68,000 divided by 4.184. Okay, very good guys. So, small math exercise lang para maalog tayo ng onti sa computations. Okay, so let's clear this one. Okay, so what are the nutritional requirements of animals? So medyo madami tayong nutritional requirements, sorry. So medyo madami tayong nutritional requirements kasi nga we don't produce our own food. So a lot of the nutrients na kailangan natin is kinokonsume talaga natin or kinakain natin. So one of the three major food sources or major nutrients that we need is carbohydrates. So carbohydrates, kaya siya important sa atin because ito yung main source of energy natin. So usually, this is the main source of our energy. 'Di ba? So these are the starches, yung mga kinakain yung potatoes, yung mga yan, kamote, corn, bread, pasta, rice, those are all ano. So yung mga, yun nga, usually starchy food. So carbohydrates, on average, they contain around 4 calories per gram. So yan yung binibigay na energy sa atin ni carbohydrates. On average yan ha, baka naman kasi sabihin nyo, ay lahat ng ano carbohydrates, 4 calories binibigay. So again, that's on average. So on average, a carbohydrate would contain 4 calories per gram. Okay, so next, proteins naman. So si carbohydrates, isa sa functions niya is maging main energy source natin. Pero yung proteins, pwede din natin siya maging main energy source. Pwede din natin siya maging source of energy. Pero etong proteins kasi usually mas madami pa siyang uses 'di ba? Pwede natin siya gamitin for structure, like our muscles. Pwede natin siya gamitin for hormones na nag-regulate ng mga iba't ibang metabolic processes sa atin, and of course, enzymes. So alam niyo naman na yung importance ng enzyme, di ko na kailangan ulitin 'yon. Okay, so on average, they contain around 4 calories per gram. So this is similar to carbohydrates. So para sila ni carbohydrates. Mas varied yung food source natin dito sa protein kasi merong mga animal-based proteins. Meron din naman tayo mga plant-based proteins. So avocado rich in proteins din yan. So yan, yung usual na sources of proteins, mga meat, poultry, blah, blah, blah. So some beans or mga seeds ng plants rich in protein din. Okay? Fats, on the other hand, ganun din siya.
pwede din siya maging source of energy, pero may mga iba pa din siyang gamit kasi sa katawan natin. So, ibang gamit niya is for the cell membranes, mga steroid hormones, other cellular structures, other structures na nasa cell membrane din natin. And most importantly, yung fats, ginagamit din natin siya for the insulation of our nervous tissue. So kung naalala nyo, yung structure ng nerve cell natin, meron tayong mga tinatawag doon na myelin sheath. 'Di ba? Yung myelin sheath, ang function niya is mag-insulate ng nervous tissue para hindi nagiging haywire yung electrical signals natin between the nerve cells. So, isa yun sa functions ni myelin sheath. So, kapag hindi maayos yung myelin sheath or nasisira siya, possible na magkaroon ka ng sakit or possible na magkaroon ng manifestation sa nervous system mo. So, isa yun sa important functions ni fat. So some fatty foods, they also contain fat-soluble vitamins or ito yung mga vitamins na nahanap lang talaga sa fats kasi nga fat-soluble, eh, di ba? So vitamins A, D, E, and K or ADEK. So yung apat na yan, they are mostly found in fatty foods, okay? Kasi they are fat-soluble. So on average, they contain 9 calories per gram. So this is twice the amount of calories ng carbohydrates and proteins. More than half pala, tama? So 4. So more than half ng ay more than times 2 pala ng ng amount of calories ni protein and carbohydrates. Kasi yeah, originally talaga magandang energy source talaga si fats. Pero madami kasi siyang effects sa katawan natin. Madaming other effects sa katawan natin na pwede magkaroon ng build up or ng plaque, ganyan-ganyan. Especially with yung LDL, yung low density lipoproteins. Ayun. So pwede magkaroon ng atherosclerosis, mga blockage sa puso nyo, blah blah blah. Pero yun nga, may good fat, bad fat, and ayun. Kaya siya magandang energy reserve din because yung fat sa katawan natin, 'di ba? Pwede siyang ma-store and pag kailangan natin, pwede natin siyang i-burn or pwede i-burn ng katawan natin para mag-produce ng mas madaming energy kasi 9 calories siya. So some foods na healthy with um some foods na may healthy fat, avocados, peanuts, olives, walnuts, yan. Mga usually mga seeds. And of course, mga meat like salmon, beef, pork, blah, blah, blah. Okay, so some essential nutrients. Yung essential nutrients, nahati natin siya sa apat. So, di ba may tatlong main or macronutrients tayo, kumbaga, which is yung sa carbohydrates. So, itong mga essential nutrients na to, mas maliliit yung amounts na kailangan natin dito. Okay, so essential nutrients nahati siya sa apat, yung essential amino acids, essential fatty acids, mga vitamins, and yung trace elements. So essential amino acids, basically, ito yung mga building blocks o yung tinatawag nating, ano yung term natin doon? Oh, shucks. Nakalimutan ko. So, building blocks of proteins, di ba? Yung amino acids o yung monomer niya, yon. So, yung monomer ng proteins ay amino acids. And originally, we can produce 12 amino acids on our own body. Kung naalala niyo yung central dogma, may kakayahan talaga yung cells natin na mag-produce ng amino acids. Pero, 12 lang doon ang kaya ng humans. Yung other 8, hindi natin kaya i-produce and therefore, kailangan natin kuhanin through our diet or through our food. So, ano yung 8 na yon? Lysine, tryptophan, threonine, methionine, phenylalanine, leucine, isoleucine, and valine. So, yung 8 na yan, di natin napoproduce sa katawan natin. Kaya kailangan makuha natin sa pagkain. So, number 2, essential fatty acids. So, itong mga essential fatty acids na to, ginagamit for special membrane lipid. So isang example is linoleic acid. Vitamins on the other hand are organic molecules. So they are required in small amounts for normal metabolism. So nasabi na natin, they are either fat soluble or water soluble. So fat soluble si vitamins A, D, E, and water soluble si vitamins B, B2, B3, B12, and C. So usually itong mga water soluble, pag may excess din tayo dyan, lumalabas din siya through our urine kasi water soluble siya. So etong vitamin, sabi dito, they are organic molecules. Ano ibig sabihin nun, guys? Pag sinabi nating organic molecules, itong vitamins. Pag organic sila, they are very good. They are carbon-containing or meron silang
carbon. So, yun yung vitamins natin. Si trace elements kasi, inorganic naman siya. So, kung si vitamins, onti lang kailangan natin, organic molecules sila. Si trace elements, onti lang din kailangan natin, pero inorganic na molecules naman sila. So, etong mga inorganic molecules na to, they can be part of enzymes, 'di ba? Kung naalala niyo yung discussion din natin sa enzymes dati, may mga inorganic na part yung enzymes natin o yung mga coenzymes, 'di ba? So body tissues, body fluids, they can also be part of that. Okay? So ano yung mga examples ng trace elements natin? Iodine, cobalt, zinc, molybdenum, manganese, selenium. So usually mga pang metal. So anong relevance ng ibang mga nutrients o nung mga anong relevance nitong mga nutrients na to sa katawan natin, no? So kapag may deficiency sa katawan, they can manifest kasi itong mga nutrients na to kaya nga kailangan ng katawan natin kasi may function sila sa katawan natin. Therefore, if there's a deficit or deficiency doon sa vitamin or nutrient na yon, may possible na manifestation yun sa katawan natin. So, early childhood, pag nagde-develop pa lang yung bata, tas nagkaroon siya ng deficiency sa vitamin D, nagkakaroon tayo ng tinatawag na rickets. So, yung rickets due to vitamin D deficiency. And if I'm not mistaken kasi, si vitamin D, may function siya for normal absorption or absorption of calcium and vitamin C. If I'm not mistaken. Basta may, or calcium lang ata yun. Basta may relationship siya doon eh. So, ayan siya, nagma-manifest siya sa bones ng bata pag merong vitamin C deficiency. Yon. So scurvy on the other hand, ito sikat to noon lalo na nung nung trending pa yung seafaring, yung mga pirates, yung mga seawoman, seaman, ganyan-ganyan. So yung mga naglalayag, nagkakaroon sila ng vitamin C deficiency also known as scurvy. So loss of teeth, pale skin, sunken eyes are some of the manifestation ng scurvy. Next is goiter. So si goiter, medyo familiar siguro kayo dito. And this is due to iodine deficiency. So si iodine, important siya sa may importance siya sa production ng thyroid hormones. So yung thyroid hormones, hindi natin siya mapoproduce kung meron tayong deficiency sa iodine. Therefore, yung thyroid natin, nagko-compensate siya. In order to absorb more iodine, it grows in size para yun nga, makompensate yung deficiency sa iodine. So habang nag-grow si thyroid, nagiging bulk din siya doon sa leeg or napapansin natin siya doon sa leeg nung person na afflicted with goiter. So lumalaki yung parang sa throat part nila, ganyan kasi nag-e-enlarge yung thyroid nila because of iodine deficiency. So, ang naging address dito, 'di ba? Kung naalala nyo, hindi not ay nung past hindi naman siya hindi naman sikat na nilalagyan ng iodine yung salt. Pero nung na-realize nila na yun nga important nutrient din yung iodine sa diet natin or sa katawan natin rather, ang ginawang doon solusyon is nilagyan ng iodine yung salt natin or yung table salt natin. Para sa lahat ng dishes natin or sa mga kung saan naman natin ginagamit si salt, nagkakaroon na tayo ng absorption ng iodine. Kaya nagkaroon ng iodized na salt. Okay, parang naging mandate yun ng gobyerno. So, paano ba na-uptake yung mga nutrients na yon ng mga cells? So, dito, hindi lang animal yung pinag-uusapan natin. Pwede din yung mga hindi lang multicellular animal. So, pwede din yung mga amoeba o yung mga unicellular na animal-like organisms. Okay, so number one, isa sa mga pag-uptake nito is through phagocytosis or cell eating. So sa phagocytosis, basically, ine-engulf yung particle o yung malaking particle ng cell na yon. Ine-extend niya yung pseudopod o yung fake foot niya. Ibig sabihin ng pseudopod is fake foot. Basically, kaya siya tinawag na fake foot kasi yung cell membrane yung nag-extend, parang yung cell membrane ang nag-act as paa niya, parang ganon. Sa paggalaw ni amoeba, yung cell membrane niya, sa pagkain niya, yung cell membrane niya din. So, ine-engulf, sinosurround ng cell membrane, tapos magko-close at dun sa ends, and then i-engulf niya na yung material. So, cell eating. Sa pinocytosis naman, cell drinking, kasi hindi large particle yung kinakain niya. Basically, parang dissolved na fluid na yung ini-intake ng cell na yon. Kaya tinawag siya as cell drinking. So next is yung receptor-mediated endocytosis. Ito naman, it just makes use of
membrane receptors nung cell. So mas specific itong receptor mediated kasi may iniintay siyang um, substance or molecule na specific mag-attach dun sa receptor na yon. Pag nag-attach yon, um, tsaka lang siya mag engulf or sa kanya lang i-intake yung molecule na yon. So ito siya, kapansin nyo dito sa endocytosis, yung cell membrane niya nag-e-extend. Ayan, no? Hanggang sa ma-cover niya yan. So mag-meet yung dalawang yan, ma-cover niya. Tapos, i-engulf niya na, papasok doon sa cell. Sa pinocytosis naman, medyo baliktad, papaloob yung pag-pinch ng cell and yung materials ay mas fluid or mas maliliit sila na, ayan, papasok lang sa cell. Ayan. Receptor mediated, papansinin niyo may receptors na doon sa cell membrane na iniintay niyang may specific na mag-attach doon bago niya i-uptake yung bago niya i-uptake yung molecule o yung substance na yon. So ganun lang siya. So some examples of feeding mechanisms in animals, substrate feeders, ibig sabihin nito kumakain sila dun sa mismong tinitirahan nila like earthworms and caterpillars. Filter feeders, from the name itself, fini-filter nila yung pagkain nila. So may medium silang hinihigop and then fini-filter lang nila yon or sinasala lang nila yon. So um, ang examples nito ay yung whales, 'di ba? Sa whales kasi kung napanood yung Finding Nemo, kakaiba yung parang ngipin ng whale, 'di ba? Para siyang walis, parang walis na hindi ko ma-explain, parang siyang spines, ganyan-ganyan. So basically ang purpose nun is to filter feed yung mga planktons, para planktons lang yung nakakain ni whale. So coelenterids o yung mga comb jellies, ganun din yung way nila. Nag-absorb sila ng tubig, tapos fini-filter lang nila kung ano yung mga mahuli nila dun sa tubig na yun, mga small planktons, blah blah blah. Etong comb jellies, ito yung mga makukulay na parang jellyfish na basta alam niyo, parang nagbi-beat pa yung kulay nila, nagbabago-bago pa. So yun, coelenterids yun. Coelenterids ko yun. Wait lang. Comb jellies. Cnidarians yung jellyfish. And then, yung comb jellies ay hindi coelenterids. Oh no. Wait lang. Ctenophores. Ang coelenterids pala, dating grouping to ng mga jellyfishes, yung coelenterids. So, hindi pala to updated. Kailangan ko baguhin. Dating grouping yan ng jellyfishes kasi yung coelenterate, hinati na siya ngayon into cnidarians, yung mga stinging jellyfish, tsaka yung, ano yung nasabi ko? Sorry. Ctenophores, which is yung comb jellies. Yun naman, mga lasso jellyfishes yun. Hindi sila stingers. And then, of course, sponges. Like si SpongeBob, di ba? Yung mga butas-butas sa kanya, parang doon dumadaan yung tubig and then if you filter niya, and then makakain niya na yung mga planktons, ganyan-ganyan. So, sa nature kasi talaga, makikita nyo yung mga sponges, para lang silang chimenea na maliit, ganyan. May butas din sila kung saan dumadaan yung tubig, tapos pinifilter din nila. Ayun. Pero animal ang sponge siya. Isa siya sa mga simpler animals. And then fluid feeders, mostly parasitic to. They are mostly parasitic. They suck fluids from a living host. So mosquitoes, leeches, head lice, aphids. Aphids sa mga plants to. Peste sa halaman. So 4 is bulk feeders. Ito most na ng animals dito belong. Yung kumakain ng relatively large chunks of food and may adaptations for securing o panghuli ng food nila. So jaws, teeth, tentacles, claws, pinchers, etc. So examples nito of course, snakes, cats, man, octopus, crabs, whatever. So yon, yung mga yon. Mostly bulk feeders sila. So last na to, onti na lang to guys. May question ba about animal nutrition? So dito i-discuss lang natin yung human digestive system and how we process and absorb the nutrients that we get from food. So i-discuss natin siya. Isa-isahin natin yung parts. May questions ba muna sa animal nutrition? Okay, none po.
So, the next na i-discuss natin, medyo additional na lang to is yung digestive system. Okay, so sa digestive system, i-discuss lang natin yung each part nung digestive system natin and how it helps in processing as well as absorbing yung nutrients na kailangan ng katawan natin. Okay, so yung pag-process natin ng pagkain, it is generally divided into four: ingestion, digestion, absorption, and excretion or excretion or elimination. So sa ingestion, ito yung mismong pag-act natin ng pagkain o pagmuya natin ng pagkain natin. Kasi dito nangyayari yung mechanical breakdown or mechanical digestion ng food. So ang gusto lang natin mangyari dito sa ingestion part is mapaliit yung pieces ng pagkain natin. Okay? So ano bang purpose nun? So pag pinapaliit natin um yung food natin into smaller pieces na na-increase natin yung surface area nung food para mas madali siyang ma-chemically digest as well as para mapadali din yung action ng enzymes, 'di ba? May ano pa rin 'yon, relevance doon. Digestion yung susunod. So na-ingest natin siya, na-breakdown natin siya, kailangan natin siya ngayon i-digest. So yung mga large molecules or mga large nutrients na hindi naman natin mapaprocess or hindi natin ma-absorb rather ng basta-basta, kailangan natin siya i-break or kailangan natin siya putol-putulin into smaller pieces. So doon pumapasok si digestion, and digestion makes use of chemicals as well as enzymes. So gumagamit tayo ng acid, gumagamit tayo ng water, gumagamit tayo ng enzymes para ma-breakdown pa natin yung food natin into smaller molecular pieces, kumbaga ganun, para mas madali ma-absorb ng cells natin. So, syempre, na-breakdown mo na, kailangan mo na nga i-absorb. So, yung mga nutrients na yon, yung mga molecules na maliliit na yon, pwede na siyang ma-diffuse, pwede na siyang mag-undergo ng osmosis sa mga cells na yon, pwede mag-undergo ng facilitated diffusion. Basta ang idea ng absorption is matitake up na siya ng cell dahil maliliit na yung molecules na yon. Kaya na niyang ipa-enter sa cell membrane niya. Okay, so kaya nga yung term dito, ayan o, yung mga monomers na nung biomolecules natin. Amino acids are the monomers or building blocks of proteins. Simple sugars, ito yung mga monosaccharides o yung building blocks din ng carbohydrates. So usually ganun na. Kapag fats, triglycerides usually yung ina-absorb ng cells natin. And then lastly, kapag na-digest na, na-absorb na, yung mga hindi na natin magagamit o yung hindi na natin na-digest at na-absorb, kailangan natin siyang i-eliminate. So yun na yung elimination o yung excretion. Yung mga undigested and unabsorbed materials, tinutulungan tayo ng mga bacteria sa tiyan natin, normal microbiome natin, and ng mga good bacteria sa tiyan natin para i-convert tong mga hindi natin na-digest at na-absorb into its final product, which is yung feces. So, i-release natin yun at the end of our gut o yung digestive system natin. Okay, so isa-isayin natin. Let's first talk about the oral cavity, the pharynx, and the esophagus. So basically, yung ingestion part, nangyayari siya dun sa oral cavity natin. Yung pharynx and esophagus, it helps in connecting the oral cavity into yung other parts. Pang iahatid niya papunta dun sa chemical digestion. Okay, so sa oral cavity, nangyayari yung mechanical breakdown nung pagkain natin. So si food natin, nag-undergo siya ng mechanical breakdown, okay? Or mechanical digestion. So, bine-break natin siya into smaller pieces. Okay? So, sa oral cavity natin, nagkakaroon din tayo ng initial chemical digestion. So, anong nangyayaring chemical digestion dito sa oral cavity natin? Ano bang meron sa oral cavity natin na pwedeng magbigay sa atin ng ability na mag-digest na sa bibig pa lang natin? Very good. So the saliva contains the amylase, an enzyme which um, digests or breaks down carbohydrates. Okay, so carbs ang target ni amylase. So guys, sa oral cavity pa lang, nagkakaroon na tayo ng chemical digestion of carbohydrates sa tulong nung amylase sa saliva natin. So nagkakaroon na ng chemical digestion dyan. So meron tayong mechanical breakdown or mechanical digestion as well as
chemical digestion of carbohydrates. Carbohydrates pa lang kasi amylase pa lang ang present dyan sa oral cavity, wala pa yung iba. So carbohydrates pa lang ang chemically digested sa oral cavity natin. So once the food is ingested, so lulununin natin yan. Si pharynx, it connects the oral cavity to the esophagus. Okay, so the pharynx connects the oral cavity to the esophagus. While the esophagus, it connects the oral cavity and pharynx to the stomach. Okay, so yun lang yung connection nila. So pababa yan, yung connection niya. So, dito sa diagram natin, papansin nyo, may isa pang tube kung saan pwedeng mag-shoot yung pagkain natin. And ito yung trachea natin or yung windpipe natin. So, in order to prevent the food from falling into the wrong tube, meron tayong mga structures na present like the epiglottis and the larynx. So, epiglottis and larynx, pinaprevent nila yung pagpasok ng food natin doon sa windpipe natin or sa trachea natin para dun siya dumiretso sa esophagus. So si esophagus, ang mangyayari lang dyan, so once na nilunon mo na yung food, yung act ng pag-swallow ng food natin is actually caused by the rhythmic contraction of smooth muscles in our esophagus. So itong esophagus natin, may mga smooth muscle yan na rhythmic magko-contract pag lumunon ka para bumaba yung food. Anong tawag doon? Doon sa rhythmic contraction dito sa esophagus. Very good. This is called peristalsis. So, naaalala pa. So, si peristalsis, doon, yun yung act ng mismong paglunon ng food natin. So, it happens in seconds. Bababa yung food natin sa esophagus, papunta saan na siya pupunta after nito? Esophagus, papunta saan papunta yung esophagus? So, bumaba na yung food, papunta sa stomach. Okay, stomach. So, pupunta na siya sa stomach or stomach and then idadigest na natin siya. Okay, so meron tayong chemical digestion ng carbohydrate sa bibig natin o sa oral cavity natin. Pero knowing the stomach, ano sa tingin niyo yung characteristic ng environment ni stomach? Anong tingin niyo yung characteristic ng environment ni stomach? Very good. It is acidic. That's correct. So acidic in terms of pH, ano po 'yun? Sa yung acidity, pag acidic siya, in terms of pH it is very good, low pH. Okay? So ano na, kuhang-kuha na natin. It has low pH. So question guys, si food natin nanggaling siya sa oral cavity, 'di ba? So it is mixed with saliva, it is mixed with amylase. Pagdating ni food dito sa stomach natin, ano mangyayari doon sa amylase? Anong mangyayari kay amylase kapag napunta siya dito sa stomach natin? Sabi nyo low pH. Ano mangyayari kay amylase? Very good. Made-destroy or made-denature. That's the word we're looking for. The amylase will become denatured. So, anong mangyayari sa chemical digestion ng carbohydrates? So, anong mangyayari sa chemical digestion ng carbohydrates? Wait, dito natin lagay. Sorry. So, since na-denature si amylase pagdating sa stomach, anong mangyayari sa chemical digestion ni carbohydrates? Nawala si amylase, nasira. Very good. Titigil. Or stop muna siya. Stop ka muna dyan. Okay, stop. Okay. So, stop muna si chemical digestion of carbohydrates pagdating sa stomach. So, ano po yung madadigest dito, sir? Di ba may nadadigest sa stomach? Meron po. So, hintayin natin. So, 3 important functions ni stomach. Una, mix and store. So, basically, nami-mix yung food natin dyan and slightly nasa-store din siya dyan. So, ano ba yung minimix natin, sir, dun sa food natin? Ito po. May sinesecrete kasi ni si stomach na tinatawag nating gastric juices. Yun yung minimix natin sa food natin. So, si gastric juices, meron siyang laman na HCl or hydrochloric acid. Sir, katulad po nung panlinis sa CR natin. Yes, tama yon. Nagpo-produce yung katawan natin ng sarili nating hydrochloric acid. So, hydrochloric acid plus acid stable
Acid-stable proteases. Okay, from the word protease, ano kaya to? Protease. Ayan yung clue natin. Protease. Very good. It's an enzyme. Ano sa tingin niyo yung target ng enzyme na to? It targets proteins. Very good. Okay, so it targets proteins. So, sir, ganito po ba yon? Yung chemical digestion ng carbohydrates pagdating sa stomach ay nagsa-stop, pero po yung chemical digestion ng proteins, nagsisimula po siya sa stomach. Tama po ba yon? Is that correct? Tama ba yung analysis natin? Hello? So, tama ba yung analysis natin? Okay, yes po. Bakit siya nagsusurvive dun sa acidic nature? Bakit siya nagsusurvive dun sa acidic nature? Kasi nga po, acid stable siya. And gaya dun sa sinabi nyo sa lab reports nyo, di ba? Iba-iba ng gusto yung enzymes natin. Pwedeng acidic sila, pwedeng mas gusto nila sa basic. In this case, si protease natin, mas gusto niya sa acidic. Okay, so ayun. So mayroon tayong nagsa-start na yung carbs natin, nagsa-stop yung digestion ng carbs natin, nagsa-start yung digestion ng proteins natin pagdating sa stomach. So regulate. So isa din sa function ni stomach, i-regulate niya. Sir, paano regulate? So yung food natin dito sa stomach, hindi siya basta-basta dumidiretso sa small intestine natin. Okay? So pwedeng paunti-unti or per batch yung release ni stomach papunta sa small intestine natin. Okay? So, nire-regulate niya yung pag-enter ng food papunta sa small intestine. So, ayun. So, we're done with the stomach. And then, we move to the small intestine. So, si food natin, na-digest na siya sa stomach, na-stop yung carbohydrates, nag-start yung proteins. I think you're wondering, sir, kailan nagsisimula yung pag-process natin sa mga fats? O kailan nagsisimula yung digestion ng fats? So, dito pumapasok yon sa small intestine. Okay? So, generally, the small intestine is divided into three major regions. The duodenum, itong medyo bungad is the duodenum. So, yung medyo bungad sa stomach. And then the jejunum, which is yung medyo nasa gitnang part. And then the ileum, which is yung kumukonekta na papunta sa large intestine natin or sa colon natin. So ano ba yung main function ni small intestine? Sa small intestine po, dito nangyayari yung digestion ng tatlong major nutrients natin. So dito na nangyayari yung nare-resume yung digestion ni carbohydrates, nagko-continue yung digestion ni protein, tapos dito pa lang nagsisimula yung digestion ni fat. Okay, sa small intestine. Bukod sa pag-digest ng mga yon, syempre mahaba tong small intestine eh. So mahaba yung lalakbayin ng pagkain na yon, and along the way nadadigest siya, and along the way naa-absorb na din siya dito sa small intestine. So sa small intestine, isa talaga sa mga main functions nito ay i-absorb din yung nutrients natin. Kaya kung makikita niyo yung structure ng tissues sa small intestine, madami silang hair-like projections. So yung villi, alam niyo yung tuwalya? Alam niyo ba yung tuwalya sa kare-kare? Yung sa ano ba yun? Cow? Naalala niyo 'yon, 'di ba? So 'di ba, 'yan, ox. So alam niyo 'di ba yung texture niya para siyang hairy kaya nga tinerm siya as tuwalya. So yung adaptation na 'yon sa intestine na 'yon is para saan? Sa tingin niyo para saan 'yon? Yung adaptation na 'yon? It is to increase the para saan kaya 'yon? Bakit kaya gano'n? Kaya tama 'yan, na-increase niya yung absorption. Pero ano muna yung property? Yan, very good. Ayan, kumpleto yung sagot. It increases the surface area para mas ma-increase din natin yung absorption. So, ganun yung idea natin dito sa small intestine. Makikita nyo yung tissues natin dyan, madami siyang parang hair-like projections. Tapos tignan nyo, i-zoom in natin. Itong small na parang projection na yan, ang tawag dyan ay villi. Okay, yan yung plural term. So, pag madami villi, pag isa, vilus. Okay? So, etong vilus na to, pag zoom in natin yan, ito siya. Yan, etong structure ng vilus na to. So, makikita nyo, yung cells doon sa mismong layer, sa surface layer ng vilus natin,
sila mismo meron pa silang maliliit na projections or cellular na extensions which is we term as microvilli. Question guys, may similarity ba to sa sa plants? May similarity ba tong function na to at yung structures na to sa plants? If so, ano 'yon? May similarity ba? Yes po, very good. Root hairs. May isa pa, may possible na isa pa siyang katulad bukod dun sa root hair. Ano 'yon? Okay, mahirap yung spelling. That is correct. Root hairs, pwede yan. Pati yung isa pa, yung may symbiotic na relationship. Ano 'yon? Yan, mycorrhizae. Kasi yung function nitong villus at nung root hairs basically is to increase the surface area for absorption. So similar to the plants, ganun yung ano nila, ganun yung analogy nila, 'di ba? So ayun, it increases further the surface area para yung mga molecules na na-digest natin, mas madali natin siya makuha, ma-absorb natin siya na tuluyan. Okay? So, yun yung function ng mga ano na yan, nung tuwalya, nung mga hair-like projections niyan sa small intestine natin. Okay? So, balik tayo kay duodenum. So, si duodenum, 'di ba sabi ko sa inyo, sa small intestine dito dito nadadigest yung tatlong ano natin, food source natin, si carbs, si protein, at si fat. So, hindi pa natin nadi-discuss paano na-digest yung fat at ba't sa small intestine pa lang siya. So, puntahan muna natin saglit is yung accessory organs natin. So, sa accessory organs natin, ito yung tatlong yon, liver, gallbladder, and pancreas. Sila yung tatlong accessory organs ng digestive system natin. So, kaya accessory kasi may itinutulong sila sa digestive system natin. Okay? So, si liver, nagpo-produce siya ng tinatawag nating bile. And si bile, may ability siyang i-emulsify si fat. So, ibig sabihin ng emulsify, ano ibig sabihin ng emulsify, guys? Pag sinabi nating emulsify, ano ibig sabihin nun? Ano ibig sabihin pag in-emulsify natin siya? Nagiging emulsion. Oo nga. So, ano ibig sabihin nun? Pag in-emulsify siya, ibig sabihin na nako-combine or nami-mix na siya, 'di ba? Kasi yun yung problema kasi sa fat or lipids eh. Immiscible siya. Usually immiscible siya sa tubig kasi nga hydrophobic yung nature niya. So kapag na-emulsify natin siya, mami-mix na natin siya, mako-combine na natin siya. So gamit yung bile ni liver, emulsify natin si fat para ma-digest na natin siya. Okay? So si liver nagpo-produce siya ng bile while si gallbladder nagso-store ng bile. Okay, so si liver nagpo-produce, si gallbladder nagso-store. So yung bile na yon nire-release nila dito sa duodenum part ng small intestine. So meron silang part diyan kung saan nila sinesecrete itong bile na to para ano na natin, ma-process natin si fat or ma-digest natin siya. So ano naman tulong ni pancreas? So si pancreas, I'm sure alam nyo na, isa sa mga tulong niya ay pag-regulate ng glucose through the hormone insulin. So pero hindi natin masyado iintindihin yan. Isa sa mga important function niya ng pancreas din is yung pag-secrete ng tinatawag nating buffer. So ano ba yung buffer? So kung naalala nyo, yung stomach natin, di ba, inaano niya, pinoproseso, dinadigest niya pa yung pagkain natin. Yung pagkain natin, pagdating niya sa stomach, nagiging parang fluidy na siya. Ang tawag natin doon is chyme. 'Di ba? So chyme na yung term natin doon. So since since si chyme manggagaling siya sa stomach, pagdating dito sa small intestine, anong i-expect natin pagdating sa pH niya? So galing sa stomach si chyme. So anong i-expect natin dito sa pH level niya? Pagdating niya sa small intestine, i-expect natin na yung chyme doon ay merong mababang pH. Very good. Mababa dahil acidic. So acidic siya. Anong purpose ni buffer dito, 'di bale? Si buffer, tinutulungan niya tayong hindi ma-damage nung acidic na chyme na 'yon. So si buffer parang sinestabilize niya yung acidic na chyme para hindi ma-damage yung mga tissues natin. So isa 'yun sa mga important na sinesecrete ni pancreas
dito. Okay, so once na yung digestion ng fats, ng proteins, sa carbohydrates mag-continue all throughout the small intestine, yun, doon pa lang natin ma-absorb yung mga nutrients na nakuha natin dun sa pagkain na yon. Pero paano ba nangyayari yung absorption na yan? So mamaya mas titignan pa natin siya further. Pero ang gusto ko lang i-highlight sa inyo dito, titignan nyo yung structure ng villus. Mapapansin nyo, merong red na blood vessel at may blue na blood vessel. Ano ibig sabihin ng red na blood vessel at ano ibig sabihin ng blue blood vessel? Huwag kayong malilito ah. This is just for illustration, para lang i-illustrate. Pero hindi talaga blue at red yan sa katawan natin. Hindi hindi siya artery and veins eh. May notion tayo pagdating sa blue and red na blood vessel in terms of yung kine-carry nilang blood. Very good. So, oxygenated, tama yan, oxygenated and deoxygenated. So, pag red siya, ano yung kine-carry doon? It is, kapag red siya, oxygenated, deoxygenated. Very good. Oxygenated. So, yung mga red blood vessels na to, yung blood supply dyan ay galing sa puso. Okay? Galing sa puso. Galing sa puso. Kapag red. Kapag naman siya ay blue, ibig sabihin niyan deoxygenated. So, kapag deoxygenated siya, kailangan ba natin ulit lagyan ng oxygen yon? Kapag deoxygenated na siya, kailangan ba natin lagyan ng oxygen ulit? 'Di ba, deoxygenated. Kailangan bang lagyan ulit natin ng oxygen 'yon o hindi na? Itatapon na ba natin 'yon? Ano? Kapag deoxygenated, itatapon na ba o lalagyan ulit natin ng oxygen? Okay, lalagyan ulit natin ng oxygen. So, saan sila pupunta? Very good, ayan. Lalagyan ng oxygen, papabalik sa heart. Okay? So, sa heart, from the heart muna siya. Heart muna papunta sa lungs and then lungs pabalik ng heart and then heart papunta ng the rest of the katawan. So, medyo komplikado. So, itong blue, punta or papunta sa puso. Okay? So si red, galing na sa puso 'yan kasi ano na siya, oxygenated na siya. So si blue blood vessels, ito na yung mga deoxygenated, yung nagamit na yung oxygen. So nagamit na ng cells yung oxygen kaya yung blood supply doon, wala na silang oxygen. Kailangan na nilang bumalik sa puso. Kailangan nilang pumunta sa puso, pabalik ng puso para ma-oxygenize na ulit sila ng lungs natin. Okay, so um, yung nutrients na ano na-absorb nitong mga cells na to sa villus, sa tingin nyo saan sila maghi-hitchhike para mapunta sila sa iba't ibang parts ng katawan natin? Saan dapat sila mapunta? Sa blue ba na blood vessel o sa red? Saan sila maghi-hitchhike yung nutrients na yon para mapunta sila sa iba't ibang parts ng katawan natin? Yun ba ay yung galing sa puso o yung papunta sa puso? Very good, sa blue. So sa blue sila papunta. Bakit sir sa blue? Kasi gaya ng sabi ko sa inyo, 'di ba? Deoxygenated blood 'yon, papunta sa puso 'yon para ma-oxygenate. So yung nutrients na 'yon, sasama sila doon, madadamay sila doon. And ang purpose kasi ng pag-cycle ng dugo natin, guys, na nilalagyan ng oxygen is para continuous yung supply natin ng oxygen sa iba't ibang parts ng katawan natin. Kaya kailangan lagi nating sinacycle yung blood natin. Pag once na nagamit na ng cells sa, let's say, sa kamay natin yung oxygen, kailangan yung blood supply doon bumalik o umikot pabalik ng puso natin para ma-resupply sila. Kumbaga parang kumukuha sila ulit ng ng rasyon para i-distribute ulit nila sa iba't ibang parts ng katawan natin. So, yung nutrients, kung yun yung ruta niya o yung pathway nung susundan niya, eventually makakarating din siya sa iba't ibang parts ng katawan natin. Kumbaga makikiano siya, makikisabay siya kay oxygen. O yung oxygen, papunta ka sa iba't ibang parts, 'di ba? Makikisabay din ako para kailangan din kasi ako ng mga 'yan. So, mula dito sa intestinal cells natin, maghi-hitchhike sila diyan
para mapunta sila sa iba't ibang parts ng katawan natin. Mamaya mas i-highlight natin kung saan sila dumadaan. Pero naiintindihan nyo ba yung idea kung bakit, kung paano natin na-distribute yung nutrients natin? Naintindihan ba? Ayan, naintindihan naman. Okay, very good. Thank you, thank you. Sige, so move tayo. So, small intestine, malaki talaga yung function yan and madami talaga siyang nagagawa naman din. Okay? So, si large intestine naman dito, ang function na lang nito basically is kung ano pa yung hindi na-absorb ni small intestine, yun na lang yung i-absorb ni large intestine. So, yung mga medyo tira-tirang nutrients. So, ano yung mga yon? Water, minerals, mga ions, yan. Usually, yan na lang yung mga ina-absorb ni large intestine natin. So, large intestine or colon. So, yung food na nag-travel sa small intestine from the duodenum papunta sa jejunum papunta sa ileum. So dito sa ileum banda mata-transfer na siya dito sa large intestine natin. So magta-travel din siya pero mas maikli yung ruta ng large intestine eh. Yung small kasi mahaba talaga yan. Pero itong large medyo mas maikli. So mas maikling ruta, dadaan siya sa large intestine sa mga iba't ibang parts niya hanggang sa makarating siya sa rectum. So dito sa rectum, ito yung magdi-distend or parang gagalaw para ma-expel natin yung feces o yung final product natin papunta dun sa exit point niya which is yung anus. Tapos itong large intestine, ito din yung home ng maraming good bacteria natin o nung normal microbiome natin. Kasi itong mga bacteria na to, sila yung tumutulong sa atin na iproseso yung mga food o materyales na hindi na natin nadadigest or na a-absorb. So si good bacteria nandito sila mostly tumatambay para tulungan tayo i-turn yung product into its final form which is yung feces. So pagdating dito sa rectum, magde-distend siya, gagalaw siya para i-expel na si feces papunta sa exit point niya which is yung anus. Okay? Okay, so let's have a summary. Okay, let's have a summary first on the digestion proper. So, paano ba nangyari talaga si digestion? Okay, so let's start with the oral cavity. So, sa oral cavity, syempre, i-ingest natin si food. So, ingest natin si food. And then, once na ini-ingest na natin si food, nagkakaroon ng mechanical breakdown dito sa oral cavity. So, sa oral cavity, sa oral cavity, nagkakaroon ng mechanical breakdown or mechanical digestion of the food. So, binibreak lang natin siya into smaller pieces. And nagkakaroon tayo ng initial chemical digestion. Ano ulit yung initial chemical digestion natin dito? Ano yung chemically dinadigest dito sa oral cavity? So, initially, nagkakaroon ng chemical digestion dito. Very good. Carbohydrates. Very good. So, carbs with the help of amylase. Okay, amylase in our saliva. Okay, so chemical digestion of carbs, medyo nagsisimula na siya dyan sa ating oral cavity. So once okay na, bababa na siya sa esophagus, ilulunod natin siya via the peristalsis, yung rhythmic contraction of the smooth muscles in our esophagus. So via peristalsis, ibababa natin si food papunta sa stomach. So si stomach, dito dahil nagpo-produce siya ng tinatawag nating gastric juices. Ano ulit laman ni gastric juices? Gastric juices na combination ng HCl, very good, and protease. Ano yung specific na characteristic ng protease na to? They are ano yung AS? Ano yung AS? Very good. Acid stable. Sige. Okay, so acid stable because our stomach has a low pH or an acidic nature. So dito sa stomach, magsisimula yung chemical digestion of ano yung nagsisimula dito? Proteins. Very good. Ano yung magsa-stop? So, very good. Carbs. Alam nyo na yung reason. Hindi na natin ulitin kung ba't hindi matutuloy dyan. So, mamimix yung food dito, madadigest yung food further, and then mataturn yung food into what we call, ano yung term natin doon ulit? Sorry, na late ko nasabi.
Very good, chyme. So, matuturn yung food natin into a chyme. So, once na okay na doon, i-regulate or ipapasa na ni stomach yung food natin papunta sa anong region ng small intestine? So, si food natin, very good, duodenum. So, mapapasa na si food sa duodenum ng ating small intestine kung saan, anong mangyayari? Anong mangyayari dun sa duodenum ng ating small intestine? Magsisimula ang chemical digestion of fats. Very good. Paano ulit? Paano ulit nagaganap to, yung chemical digestion of fats? Paano nagaganap? Dahil sa tulong ni Okay. Hindi yung liver yung nag-emulsify. Nagpo-produce yung liver ng pang-emulsify, which is si bile. Very good. Ano naman function ni gallbladder? Si liver taga-produce. Very good. Store. Dito, sabi nyo, di ba, nagsimula na si chemical digestion ni fats. Anong mangyayari dun sa chemical digestion nung iba pa? Tuloy-tuloy na ba? Mare-resume ba? Okay. Si carbs, resume. How about si protein? So, si carbs, resume. Si protein, continue lang. Okay? Continue lang siya. So, sa pagdating dito ng chyme, acidic yung nature niya, di ba? Ano yung gagawin ni pancreas para hindi ma-damage yung tissues natin? Very good. Magse-secrete siya ng buffer. Okay? So, magpo-produce siya ng buffer para tulungan tayong hindi ma-damage nung acidic na chyme natin. Okay? So, magta-travel yung food natin all throughout the small intestine habang nadadigest yung iba't ibang components na to, nadadigest si fats, si carbohydrates, si proteins. So tuloy-tuloy lang siyang nadadigest dito sa small intestine natin as well as naa-absorb, 'di ba? So naa-absorb siya dito sa small intestine. Saan ulit sila mag-hitchhike? Doon ba sa deoxygenated na blood supply o sa oxygenated blood supply? Sa blue. Wag naman blue. Wag naman blue lang ha. Saan nag-ano, pag baka tinanong kayo ng teacher nyo mamaya, ano, sa blue po. Anong blue pinagsasabi mo? Okay, doon sa deoxygenated, doon sa vessel, sa blood vessel na naki-carry nung deoxygenated. O dito malalaman natin kung anong term doon sa vein. Mamaya malalaman natin, okay? Okay, so doon sila mag-hitchhike para ma-absorb sila ng blood supply na yon. Saan mapupunta? 'Di ba, deoxygenated. So, yung nutrients masasabay sila papunta sa puso, tama. Tapos pagdating sa puso, saan sila susunod mapupunta muna? So puso, lungs, very good para ma-oxygenate. Pagdating sa lungs, babalik sa puso, very good, ang galing. Pagbalik niya sa puso, saan na ipupush? Saan na sila papapuntahin after ng pagbalik niya? Rest of the body. Very good, ang gagaling. Okay, so iba't ibang parts na. Uulit ba 'yon? 'Di bali uulit ba 'yon? So kung mapunta na sa iba't ibang parts, saan naman nasusunod yung blood supply? Ay saan naman ulit pupunta yung blood noon? Uulit ba siya? Uulit lang yon. So, babalik ulit sila dun sa deoxygenated na pathway. Babalik ulit sila sa puso, babalik ulit sila sa lungs, babalik ulit sila sa puso, babalik ulit sila sa the rest of the body. Okay? So, yun yung cycle nung blood natin. Okay? So, I hope naintindihan nyo naman. So, yan. Tuloy-tuloy lang siya sa small intestine hanggang sa makadating siya sa anong region ng small intestine yung nagkokonekta sa large. Anong region ng small intestine? Very good, ileum. So si ileum, konektado siya sa large intestine, ipapasa niya na yung pagkain doon. Ano yung ina-absorb sa large intestine? Minerals, waters, very good. Yung mga hindi na, yung mga tira-tira na lang, kumbaga. So ano, yung large intestine natin, ano siya, home of ano siya? Home of ano? Ano yung mga nakatira dito? Okay, tambayan ng good bacteria, normal microbiome, blah, blah, blah. Okay? Ano yung ginagawa ng bacteria na yon? Tinutulungan ba nila tayo? Opo, okay. So, tinutulungan nila tayong iproseso yung final product ng food natin, which is yung feces. Tapos, may expel na siya through the rectum, pa-exit ng
anus. Okay, so mukha namang naintindihan niyo mabuti. I'm really glad na nagigets niyo yung proseso niya. Eto na yon, yung sinasabi ko kanina, para hindi sabihin ni Bless na blue lang. Okay, blue. So, sa intestines, ang mangyayari doon, 'di ba? Pupunta sila doon sa blood vessel na nagke-carry ng deoxygenated na blood supply. So, oo nga, sorry na. So, papunta na sila doon sa deoxygenated blood vessel. Tapos, yung important na vein na tatandaan nyo dito is yung hepatic portal vein. So, dyan sila muna dadaan. So, sinabi ko kanina, 'di ba, ano sila, didirekta sila sa puso, pero technically speaking, may ano sila, parang may ano ba yung term natin doon sa biyahe? May stopover sila saglit sa liver and then bago sila tumuloy ulit sa puso. So, mula sa small intestine, large intestine, hitchhike sila papunta doon sa deoxygenated na blood vessel, yung mga nagki-carry ng deoxygenated blood, papunta sa hepatic portal vein which connects this blood supply to the liver. And then, stop over sila saglit sa liver. Tapos, kung okay na sila, pupunta na sila dun sa inferior vena cava ata to. So, inferior vena cava, if I'm not mistaken, papunta na ulit sa puso, papunta na ulit sa lungs, pabalik ulit ng puso, papunta sa the rest of the body. Okay, so naintindihan nyo naman siguro yon. Okay, so let me